Guys, buntag-buntag na guys. Ito guys, oh, buntagin natin guys. Buntag-buntag muna tayo guys. Yan. Sensya na kuha na kailangan. Para ba ito sa ilong pagkakas? Guys. Talaga guys, oh. Nasira talaga yung makina guys. Titingnan natin sa ilalim. Ito yung nabiyak guys, oh. Ano ba to? Guys, damage talaga yung crankshaft guys, oh. Grabe yung pagka-damage guys. Nabawag talaga guys, nabawag. Kapag pumasok na yung tubig sa makina guys, huwag na nyo papaandarin guys. Patay agad. Tingnan nyo guys, oh. Bawag talaga yung connecting rod guys. At saka itong liner guys na buwak guys, oh. Oh, natipak.